Nakikita ko po na hindi lang pare ang nagtatrabaho. Hindi lang pare ang nagtatrabaho. Hindi ko po kaya mag-isa, hindi ko kaya pasyalan lahat ang mga barangay, hindi ko kaya puntahan lahat ang mga bahay, hindi ko kaya kahit na 6 na taon ako, I'll never be able to do that. Kaya ang ganda po nitong trabaho, may kasamahan ako. May mga kaibigan tayo, may mga kasamahan dito sa parokya. And we would like to dedicate this episode sa lahat po ng chapel coordinators namin. You will get to meet them as the program goes on. So ito po sila, makilala nyo. Sana po masihan kayo sa panunood at pakikisa sa amin sa programa ito. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Elena David, taga San Agustin, Betis. Ako si Fair Pineda, nag-represent ng San Agustin. Ako si Melita Santiago David, nakatira sa Villa Santiago San Agustin, Betis. Ako po si Nino Joe Archipe ng San Juan Depo, Betis, Guagua. Ito po si Roel C. Hiwa, ang bagong alala na CPC Coordinator ng San Miguel. Ako po si Christopher D. Garcia sa Sitio Virgen de los Remedios. Ako po si Jeremy Cugasa from Barangay San Nicolas Chapel Pastoral Council. Ako si Japet Kulala from Santa Ursula. Yan po kay Brother Isidro Yuson Jr. ng Barangay Santa Ines. Naganap ang Chapel Pastoral Council election last February sa lahat ng barangay and sitio dito sa parokya ng Betis except for Villa Santiago. The election is quite different. Napag-desisyonan ng ating new parish priest, si Among Rao, and lahat ng members ng Consejo de Santiago, or also known as the Parish Pastoral Council, na kung maaari, ang mga maihahalal natin ay mga new faces, or ito yung mga kaparokya natin na hindi pa nailuklok bilang Chapel Pastoral Council Coordinators. Preferably mga bata, ages 21 years old and above, who have this physical strength to do such activities na kinakailangan ng liksi at lakas ng pangangatawan. This process of election is also one way para mas marami pang ma-involve na kaparokya natin sa simbahan na madalas ay hindi naman natin sila nakikita. Naging maayos naman lahat ng election, of course with the help of our and guidance of our parish priest Among Rao, together with the COMLEC head, Brother Mock, Brother Ramses, and Brother JL, and also the rest of the COMLEC members. And we would also like to thank the support of Santiago Apostol Media Group and Barangay Council. We would also like to thank all the Chapel Pastoral Council members of all the barangays, especially the administrators and the officers who still be serving as advisors of our newly elected chapel coordinators. Masaya po kasi hindi ko po talaga inaasahan na pipili po ako. Nung nandun nga po, babatuan nga po, nung naririnig ko yung pangalan ko, tumakbo ako dahil ayaw ko po. Pero yun nga po, sabi nga po nila ang mga tawang bumili sa akin. Kaya masaya-masaya po ako sa mga kabarangay namin sa San Agustin. Medyo kinabahan ako, pero masaya rin dahil ako napili na maging CPC coordinator ng aming lugar. Siyempre, feeling blessed po. And to be honest, I'm a bit afraid. Though may experience na po tayo sa pagiging isang servant leader, hindi po ako ganun kakampante sa ipinagkaloob na posisyon bilang isang CPC coordinator sa aming bayan. But I am more than willing po na i-offer ang aking sarili upang makatulong sa misyon ng ating parokya. Thankful and blessed dahil sa dinami-dami ng mga mananampalatayang Katoliko sa komunidad ng San Miguel ay pinalad na magpili para mapaglingkuran ang
sambayanan ng Diyos sa komunidad ng San Miguel. Tayo nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat may pagpapatuloy natin ang nasimulan ng trabaho nung tayo ay bata pa. Magpabilang sa barangay pastoral doon sa barangay pinanggalingan natin. Nervous or kinabahan sapagkat bagamat hindi na po tayo bago dito sa gawain ito, pero syempre dahil tayo po ay hindi naman talagang taga-rito sa Betis, ay mapaglilingkuran natin ang mga taga-rito. At syempre, excited kasi hinahanap natin yan, yung paglingkuran ang sambayanan ng Diyos at ang higit ang Diyos sa ating mga kapwa Katoliko sa lugar. Dahil ito po'y bago sa akin, hindi ko ito dating ginagawa, lahat ay bago. Iba't iba po yung aking naramdaman. Una, nakaramdam po ako ng pagkatakot kung kaya ko bang gampanan yung mga naiatang na posisyon para sa akin. Nagulat din po ako dahil sa dami-dami sa aming barangay, isa ako sa mga napili. At yung pinaka naramdaman ko yung binigyan ako ng pagkakataon ng Diyos na maibalik sa Kanya yung pasasalamat sa lahat ng biyayang ibinigay niya sa akin. Naramdaman ko siyempre masaya. Unang-una, nagpapasalamat ako sa aking mga magulang at sa mga taong nagtitiwala at nagbibigay tiwala sa akin. Kaya ako bilang isang Chapel Pastoral Council, may tulad ko ang aking sarili bilang isang halaman na kung saan noon ay isa akong binhi. At dahil sa mga tao ang nagsisilbing tubig sa akin at ang aking mga magulang at mga dating pastoral at mga youth leader at inuhubog ako at ang aking pagkatao para isang susunod na henerasyon at makatayo ng isang magiting at matatag na halaman para maging inspirasyon ng nakakarami at makapagsilbi sa mga taong nagtitiwala at nagbibigay tiwala sa akin. Noong una, kinakabahan ako at parang ayaw ko na bilang isang bagong alala Chapel Pastoral Council namin. Dahil sa pagkakaroon ng posisyon na may kaakibat as posibilidad na dapat gampanin. Pero naisip ko, parang point sa akin to, kaya tapos ko itong tinatanggap ito. Nakikita ko siya as an inspiration. Sabi ko nga kanina, kinakabahan ako ng una, pero nung nagtatrabaho na kami, tsaka ginagawa na namin yung tungkulin namin, parang nag-enjoy naman ako. Kasama yung mga nakasama kong nahalal, sinusuportan naman nila ako. Siyempre may paninibago, yung pagtrabaho kasi sa CPC, hindi naman kailangan na kami lang. Dapat sama-sama magtatrabaho para luminagan yung paglalagpalatayan ng mga tao nasasaktan pa ng bayan. Nakikita ko siguro sa pagkaya ko sa mga kaparokya ko kung paano mapalapit sa simbahan sa Diyos. Nakikita ko na sa tulong ng aking mga kasamang pastoral ay may yahatid namin at may lalapit namin ang Panginoon sa ating mga kapwa mananampalatayang Katoliko sa ating komunidad at mapagtatagumpayan ang lumang hangarin ng ating parokya. Nakikita ko yung pagkahalal ko bilang isang coordinator ng CPC sa aming sitio. Isa itong pagpapala mula sa Diyos. It's a blessing from God na kung saan merong nakasulat sa banal na kasulatan na marami ang tinawag pero iilan lamang ang pinili. Ibig sabihin, pinili ako ng Diyos kaya ito ay blessing upang maipagpatuloy ang mga gawain pananampalataya. Natutuhan ko na mag-adjust, lalo pat ngayon na ang ating mundo ay dumaranas ng pandemya at bagong halal na kung saan ay naiyata ang obligasyon na kung saan ay makapaghatid ng tulong sa ating mga kapwa mananampalataya na yung tinatawag ng poorest of the poor na kung saan ay nakita natin na naramdaman nila na sila ay masaya at naramdaman namin nila ang presensya ng Panginoon na hindi sila
nakalimutan ng Panginoon kahit dumaranas tayo ng isang crisis. Kailangan pala dapat lumapit tayo ng mga tao kaysa ng mukha sa kanila. Kasi hindi naman sila ang lalapit sa atin. Tayo dapat ang lumapit sa kanila. Sa paglilingkod sa ating simbahan, doon nakagawian na natin mula nung tayo sa youth ministry. Napansin ko lang na kahit sa ang aspeto ng buhay, laging nandiyan ang Panginoon. Nadiskubre sa akin yung pagdiskarte sa buhay. Gagawin ko po yung lahat para sa kabutihan din ng barangay namin at susunod po ako kung ano ng parokya namin dito sa simbahan. Yung pagtulong, tapos ibigay yung oras kung hanggat kaya. Magiging halimbawa ako sa kanila na maging mabuting Kristiyano. Nakahanda po ako tumulong upang mapatatag palalo ang ating pananampalatayang Katoliko. Wala akong may papangako sa ngayon, pero aking gagampanan tungkulin na iniatang sa atin ng ating mga kabarangay or kapwa mananampalatayang Katoliko at kaparokya. Wala po kaming ibang may papangako kundi ang maging isang tunay na disipulo ng ating Panginoon na kung saan wala po kaming ibang gagawin kundi ang maipaabot, maipadama yung pagmamahal at pagmamalasakit ng ating Panginoon. Bilang isang tao, kailangan mong maibigay ang lahat ng serbisyo at pangangailangan ng iyong nasasakupan. Ibibigay ko yung buong puso ko at saka lahat ng pwede kong gawin para makatulong sa barangay namin at saka sa parokya natin. Ako, bilang isang bagong katulong sa simbahan, sa pagpapastoral sa ating mga parokya, ay susunod sa mga pinag-utos sa simbahan at magbibigay ng impormasyon at kaalaman para maikaya, pakilaok ang lahat ng iba't aktibidades ng ating parokya. So maraming salamat po sa ating barangay chapel coordinators sa pagsuporta ninyo, sa pagkakaisa ninyo sa parish upang maiabot ang salita ng Diyos, ang awa ng Diyos, ang biyaya ng Diyos sa lahat-lahat po dito sa ating parokya. Sa inyo po, maraming salamat. Kayo po ang frontliners ng parish. And it is through you that people get to hear of our parish and get to hear of the word of God. Naalala ko lang nung nabubuhay pa ang Panginoon bilang tao dito sa mundo. Siya rin ay nangailangan ng kaibigan. Siya rin nagkaroon ng close friends. Ito mga alagad. And they were not only 12. There were a number of people who were always supporting him. There were the women of Jerusalem. There was Mary Magdalene, Mary and Martha. May marami rin po kaibigan si Jesus. And I believe he would not have succeeded in his mission on here on earth without his friends. Sila po hanggang ngayon ang tumutulong sa kanya. Kahit tayo po, hindi tayo pwede makaraos sa buhay na walang kaibigan. Kailangan din natin ang mga kaibigan. They will always be there for us, supporting us and inspiring us and helping us. So it is through these friends and for these friends that we would like to thank and offer this episode po. So maraming salamat po sa inyong lahat.